ang taba ko nga, inambobola ka. Wow. Even Coach Phoenix, oh. Ganun ba? Teka lang ha, magpapadala ako sa Coach. PayPal. Phoenix, gusto ko yan. Gusto ko yan, ganyan mo eh. Thank you. Sabay ka. Sige, mamaya, kunin ko PayPal mo. Joke. Mag-send ako dyan. 5 pesos. Malapit na ako makauwi ng Pilipinas, konti pa. Sa akin ba yung maingay? Saan yun? All corners of the Philippines. Can you hear me? Okay. Yes! Okay. Kanina yung background. Oh, may Saan ano lang. ba? Paano ba yun? 6:30, 6:15 na. Hindi, meron nag-feedback. Baka may nakabukas na something. May nag-feedback. Parang ikaw. Ako? Teka, mag-mute ako. Kasi nakamute na lahat eh. Ayan, wala nang sandali. Let me unmute everybody else. Wala. Ikaw. Ako yun kanina. Ikaw Sige. ang may Sige, ikembot. What do you call Late tayo. Dahil mali ang Ikaw link, ang kakagatin salary. natin si Carmi. Joke. So, kaya pala pumapasok Sige. dito si Carmi temporarily. Oo, siya yung kaninang nasa studio. Napadala yung guest sa Studio 7. Nasa Studio 3 tayo. May gano'n. Teka lang. Matanungan namin, ladies and gentlemen, sa inyo mga nandito na ngayon, pakisabi na lang kung klaro po kami. Kasi medyo late kami ngayon dahil may konting something. May dala ba kayong merienda, mga panel? Jan Ross, Francisco, Akimi. Talagang naghahanap ako ng dahilan para lang i-plug si Chloe. Kaya, tubig lang si Mayor. Wala lang, water lang din. Sir Phoenix, di ko man lang pinapansin ng Clover. More than 2 years mo na siguro laging kasama yun eh. Oo. Matagal na rin. Hindi Clover, nila baka ako naman. pinapansin. Wala silang Wala pang... Pero siguro pag Wala pang naka-live tayo, i-mention Ano ka ba? Itag si Clover. Hashtag yung Clover. Dalhin si... Carmi, hanapin mo nga kung sino. Hanapin mo nga CEO ng Clover at maging guest hanapin natin ng dito. page Sabay at ganun. tag. Tapos napopromote parate pagka ang pagkain ng freelancer. Ang merienda ng freelancer. Umiiyak na si Han. Malay natin. Yeah, sige, Anna. You do your thing. And, so is everybody ready? Francisco, Yes. Ano ka na soundcheck muna na. yung intro? Yep. Mag-intro na muna tayo. Okay. Habang nagngangawa ang anak ko. Hello again, everybody! Once again, good evening and welcome back to another episode of Flip Chat and Chill, where we get to kinaladkad ba kayo? Yes, I'm sure kinaladkad kayo. Where we get to kaladkad a couple of people to talk about the ins, the outs, the ups and downs, the good, the bad, and the beautiful of freelancing. Right now, our topic is, Anna. How techie do you have to be to get hired as an online freelancer? There you go, ladies and gentlemen. So, ang dami-dami mga nagtatanong nito. I think that it is relatable to each and every one of you, whether you are a veteran or not, because we still keep on improving as much as we can every day sa freelancing life natin. So, I really hope, ladies and gentlemen, that you get to share this webcast to everybody. Share it on your wall. Kalad ka rin yung mga lagi na lang nagtatanong kung kailangan maging techie ba. Or dalhin nyo lahat kahit sino ang mga curious sa
sa freelancing. And to those who are naysayers as well, bring them along, yung mga kumukontra sa sa career ninyong pag-freelancing. Dalhin nyo rito para naman let us shed a light about freelancing and let us explain things to them. Let them see what we are doing here. Everything that we do, ladies and gentlemen, is for the good of ourselves. Now, bakit natin pag-uusapan ito, Ana? Eh, yun nga. Kasi marami pa rin mga newbies na nagtatanong kung kailangan ba techie para maging online freelancer, di ba? Eh, ako nung nag-start ako, hindi naman ako talaga techie. So, ako yung patunay na hindi naman kailangan masyadong techie. Pwede mo naman yung pag-aralan along the way. So, yan. Maraming mga tips ibibigay itong mga guests natin para sa mga newbies na nagtatanong ng mga gantong katanungan. Kung kailangan bang maging techie sila bago maging online freelancer. This is very, very true. Kasi even last week, a couple of people were asking, kailangan ba maging IT graduate in order to do this niche and everything else. In fact, marami rin sa inyo itong takot. Kahit na IT graduate pa kayo, marami pa rin sa inyo itong takot na sumali dito sa amin. Kasi nga, parang it's a different language, it seems like, ang freelancing. Marami sa inyo itong hawak ay Android lang. Nako po, yun lang ang alam ko. Hindi ko po alam kung paano mag-computer. Yun ang sinasabi ninyo. And let us just put your mind at ease. So we are going to talk about it right now. Before I introduce our panel, Ana, what about pakustahan natin ang mga maaga-aga nating mga nag-aantay na mga viewers? Yeah, dahil late tayo, mag-greet muna tayo ng mga viewers natin. Si Marian Sumawang Manalo, hello. Maricel A. Barnilio, hello, good evening. Vivian Mangubat from Davao City, Ahere Galve, good evening. Ana Jose, hello. Sally Aison Nagos, good evening sa inyo. Si Nelvi Sangayab, good evening everyone from Baguio City. Carmi, sorry daw, saan galing yung link? Hindi ko rin alam saan magaling ang link na binigay mo. Paula Rife, Sekang Barbosa, good evening, watching from Benyan, Laguna. Leah Barrientos, hello. Christine Bevera Salvania from Pampanga, hello. Iris Limen Kadukoy, watching from Mandaue City. Peter John Abelia from Davao. Si Carmi from Tansa, Cavite, yan. Si Princess, good evening sa lahat. Good evening everyone. Tera Devoy, watching from, hello sa lahat. Si Jose Lebrero, watching from Compostela, Cebu. Ronald Villarante Tamayo, good evening from Benangonan, Lasal. Si Jemslyn, good evening sa lahat, watching from Mandaue City. Felix Cordero, watching while working from home, Makati City. Nelia Kiambao, watching, good evening everyone, watching from Valenzuela City. Si TPC Cherry Makahito, cold caller po ako pero gusto ko pong mag-non-voice pero wala pa akong alam gawin sa non-voice. Hope someone can help. Sige, mamaya babalikan natin yung tanong mo, Cherry. Si Princess Diane, pinaglang niya yung kanyang kaibigan. Si Jing Ornil, ay nawala na. Rico Lumen, watching from Cebu City. Regine Logres, Bunag, from San Ildefonso, Bulacan. Ayan, at madami pa. Nag-akit yung streamer, nahirapan ako magbasa. Hindi ko pa tapos basahin. Tinutulak na pa. Nakakaloka ka streamer. Ayan. Ewan ko ba sa StreamYard na ito, lagi na lang inaakit kahit scroll ka na lang ng scroll. Good evening sa pati si Mahar noon, nahihirapan eh. Well, pasensya na po at medyo late kami. Medyo may mga nagkaligawan. konting less techiness kasi pag that is why. So applicable at itong techiness na ito sa totoo lang malaki kasi ang range ng pagiging techie eh. Sometimes sinasabi natin na kailangan bang malaman yung 100% ng pagka-techie ng tao? No, not really. And sometimes naman sa totoo lang sa inyo akala ninyo nasa level 10 kayo but actually nasa level 90 na kayo. And it's just a matter of the knowledge that you need to acquire if it is applicable. If the knowledge that you have is applicable. The knowledge about that is something that you need to discover. Now, in order to discover that, we got our panel here to help you
learn more about our topic for today. Let's start with Miss Akimi. Hello po, Miss Akimi. Welcome back to Flip Chat and Chill. Hello, hi everyone. Good evening. So it's nice to be back. I think it's been 3 months since guest ako dito, and I'm excited for this topic because I think I can share a lot for this specific topic. So ayun, I'm excited. I'm Thank you excited very too. much for Hoy, being buntis si with. Akimi. Wow! Sumunod siya sa piyapa Congratulations! ko. Kailangan daw buntis. Okay, Thank that's so you. nice. Congratulations. Yeah, congratulations. Dadagdagan Kunin mo mo na kasi naman yung yung bata. Flip and Vab baby. Oh, Yes. yes. Madadagdagan ng ating mga bab babies. Wag na kayong mang-inggit dahil ayoko. Dagdagan mo na. Sabi, Ikaw na ang Dagdagan susunod. mo na yung 5 mong anak, Triple. well, anyway, thank you very much, Miss Akime. For you, ladies and gentlemen, I'm sure, lalo na itong mga students, you will get to know Miss Akime. For those of you who do not know, kasi siya ang isa sa mga leading coaches natin dito, and she has taught a lot of you. Marami sa inyo ang tinulungan ni Miss Akime, and here she is, who's going to contribute again to this topic for today. We also have Mr. Janros here, Gutierrez. Hello, Janros. Hi, Janros. Hello Are. everyone. Di, okay lang, Coach Phoenix. So, hi everyone, I'm JR Gutierrez. You can call me John, kasi yun na yung first name ko. So, um, 3 to 4 years na freelancer. So, with regards to tech, I hope I could shed some light and clarification dun sa mga nagsasabi na kailangan mo maging super techie, and then dun naman sa mga super techie na hopefully may ma-share akong something na makakatulong sa kanila. Yun lang. Excited. Yes, and I'm so glad that you are back here kasi malaki ang contribution mo the last time that you were with us as well. And I also miss your jazz success. So, okay, ladies and gentlemen, mga kasama natin dito, nakasama na natin sa jazz success as well. Thank you very much for being with us. And last but not the least is Francisco. Hello, Francisco. Hello, good evening po sa lahat. At medyo malamig ngayon sa maulan ngayong araw na to. So, yun, I hope na may tulong din ako about sa Techie na topic ngayon today. Thank you very much for that. Buti nga't medyo okay pa ang internet mo dyan, Francisco eh. Now, see here you go with the being techie. Dahil all of the members of the panel here are so eager to share what they can share. Kasi nga, it is an immediate concern for many of the newbies. Yung mga papasok pa lang, most especially. Di bale yung mga nakayapak na eh. Yung mga nakayapak na parang may konting confidence na silang na-develop. But to those of you who are still about to enter freelancing, malaking wall yung techiness na issue. Sometimes, you just don't know it yet. Parang kung kailan pumasok lang sa kokote nyo, saka nyo na lang nasabi na, baka kailangan maging techie. Right? Sometimes we enter freelancing without even thinking of that. And when we do, doon na tayo medyo kakabahan. TPC Sherry Makahito says, cold caller po ako, pero gusto ko po mag non-voice. Pero wala pa akong alam gawin sa non-voice. Okay, who wants to address this panel? Ako na lang po siguro kasi I have experience sa Go ahead. cold calling and customer service. So, siguro since you're planning na mag-shift na sa mga non-voice jobs, evaluate yourself kung ano ba yung gusto mong specific skill or kung ano yung gusto mong i-offer sa clients. Then you can start from there. Kasi may job ka naman ngayon and it's your everyday expenses, your monthly expenses, siguro start ka muna na alamin kung ano yung gusto mong i-offer sa client, then go from there and aralin mo yun para
After a few months of learning and mastering that skill, then pwede ka nang mag-shift dun sa gusto mo na non-voice job. Ako din may dadagdag. Go Tama ahead, din Anna. naman yung suggestion ni Akimi, pero I think, Cherry, meron kang skill na ngayon. You don't know lang kung ano yung i-offer mo. Kasi possible na kahit cold caller ka, di ba gumagamit ka naman siguro ng Microsoft Word, gumagamit ka ng Excel, familiar ka din sa Gmail, kasi lahat naman ng tao may Gmail na, di ba? Gumagamit ka din ng Facebook, di ba? Yung mga yon, may mga skills ka na. So, pwede ka sa social media, kung sakali, pwede ka mag-handle ng Facebook profile ng client mo or page. Pero yun, aaralin mo pa yun sa masyadong ano pa rin. Pero yun, meron ka na, kung may marunong ka ng mga Microsoft Office, pwede ka mag-start dun sa mga data entry, although maraming competition dyan, pero yun yung pinaka-basic na skill na meron ka na alam mo na yan, di ba? So, pwede mo siyang gamitin. Non-voice yun. Yung mga non-voice. Doon din ako nag-start actually. Kasi bookkeeping naman din, di ba, yung sabi ko nga, yung profession ko, yung ginagawa ko, pero hindi yun yung in-offer. Hindi ako confident i-offer siya at first. So, yun, mga data entry lang ang mga sinimulan ko dati. Yung mga admin tasks. Like yan, pag-handle din ng emails. So, yun, pwede ka dun sa ganung mga tasks. Yes, I completely agree with that. Kasi tayo kasi, lalo na kapag newbie tayo, yun yung common na misconception kapag mag-freelance. Kung kala natin yung mga terminologies na pinupost ng client is sobrang hirap, where in fact, kayang-kaya pala natin yun. So, wag nating maliitin masyado yung sarili natin. Kasi yung pag-Facebook natin, it's a skill kasi you can offer that as a service sa client. You can become a social media manager. Yung mga, sabi ni Miss A, yung pag may Gmail, may marunong kang gumamit ng Microsoft Office applications, then those applications, those mga apps can be used sa real job, sa real online job. So let's always evaluate yourself, always evaluate your yung kaya mong gawin and go from there. Nagulat ako sa sagot ninyo kasi wala ako mismo parang fixated ako doon sa naka-fix yung utak ko doon sa cold caller. So I was assuming na si Sherry ang nasa isip ko is gusto niya yung non-voice na parang sending emails, parang ganon, still in the field of reaching out to people. And I'm so glad that you two mentioned na hindi lang yun ang option. To the rest of you ladies and gentlemen, hindi lang po kay Cherry, to those of you who are still struggling of what you can do. Actually, marami kayong magagawa regardless of what your background is. Kung saan ka interesado, yan ang pwede mong tutukan. That is the good thing about freelancing eh. Kung galing ka sa cold calling and you don't want to be a cold caller anymore, you can actually venture into different niches of different branches of freelancing. Pwede kang sa dami ng mga nasuggest na fields, pwede mong if it piques your interest, then go ahead and learn more about it. It's gonna be easier for you as long as you are interested in that particular field. Now, here's Jing tama. Ito rin yung susunod ko sanang pipindutin. Jing Ornilio says, mas advantage ba ang may OJT sa VA bago mag-apply? Anna, this is yours. Actually, ituturo ko dapat si JR kasi Sige. Nag-intern ka di ba, JR, sa Vab? Tama ba? Nag-internship ka ba? Oo, nag-intern. O, yan. Yes. Push mo yan. Go ahead, JR. Ipasa yan. 5 times. Okay, so dun sa OJT or internship, makakabuti yun to build your routine. Siguro, if you're gonna consider na kung gusto mong gumaling sa tech,
And katumbas nun, yung repetition technique or yung routine. So pag na-routine mo yung sarili mo sa isang set ng skill or kasi sinabi ni Miss Amy tsaka ni Miss Ana kanina. So for example, sa internship ng VAB, maganda doon, expose ka sa kung ano-anong mga apps. So from there, you build it. Tas then, i-improve mo na. Tas dahan-dahan kang masasanay. Tapos, ang maganda doon sa internship, ewan ko doon sa iba, parang sabi nila negative daw. Kasi kunwari, there's a specific time para maging intern ka. Pagkatapos ng internship, sasabi ng iba, mabibitin ka daw. Kasi kung kailan sanay ka na, saka ka na paalis ng internship. Kasi sanay ka na eh. So, ibig sabihin nun, dapat, yun yung actually goes sa akin, para sa akin, ang positive doon is, yun yung go signal na, oh, sanay ka na eh. Yung iba naman. Yung hindi masanay. So, let's give chance to others. Yun lang. So, hanap ka ng mas magtatakas ng ceiling mo sa tech. So, yun nga. Yun ang magandang pros ng pagiging intern at OJT. Parang isosolidify niya yung routine mo and then pagharap mo kay client. Kaya, sir, I have known for this, including these apps, ganyan ka pa. Pero ang totoo, nandun ka pa lang sa 50%, 60% ng knowledge base mo dun sa app na yun. Pero confident ka na. So, it built your confidence. Yun lang. Oo, yun bali yung pinaka-advantage, yung confidence na magigain mo. Kasi yung mga newbie na nagsa-start, kapag bago tayo, di ba, parang masyado tayong natatakot na, teka, paano ba to gamitin? Hindi, not knowing na kayang-kaya naman talaga. Pero kung sa internship, ginagawa mo siya, parang masasanay ka na yun. Mabibuild mo yung confidence mo na kaya mo palang gamitin tong app na to. Kasi like doon sa internship ng VAB, ginagamit namin iba't ibang apps, like gumagamit kami ng Notion, gumagamit kami ng communication app na Microsoft Team Chat, gumagamit ng Slack, gumagamit ng Trello, 'di ba? So yun yung mga yon na parang minsan pagka unang rinig mo ay nakakatakot, parang ang hirap gamitin, 'di ba? Pero not knowing na madali naman talaga sa internship, magiging confident ka na gamitin siya. Tapos after noon, pagka nagka-client ka na, ay, alam kong gamitin ang Trello, alam kong gamitin yung Notion, or alam kong gamitin yung mga communication app na yan. Minsan sa communication app na nga lang, natatakot na tayo eh. Ay, may meeting daw sa Zoom, may meeting daw sa Google Meet. Ano ba yun? Paano ba yun? Di ba? Parang doon palang atras na sila eh. Parang ayaw na nilang magamit. So yun, dyan sa internship, yun yung advantage. You will gain the confidence you need para makapag-start. Tanong ni CG here. Sorry newbie here, but what does internship mean? Ito pinag-uusapan nating internship na ito. Dinadaanan natin itong OJT. Does it mean we should be looking for a company na nag-hire ng interns just like in college? Dito sa Flip, CG, meron kasi kaming ino-offer na mga courses. And once you finish the courses, you can avail for internship. Pwede mong i-apply. So in our courses, we give you the skills. And then afterwards naman, ang internship naman, we will give you the experience, which will build your confidence para kayang-kaya mo nang lumipad ng mag-isa mo. That is the internship that we are talking about here. However, if you do want to fly by yourself, na mag-solo ka, you can still go and look for internship. Or pwede ka nang dumiretso pa ngang mag-apply na ng trabaho and try it. Yeah? The reason why we offer internship is because yun nga, yung sabi ni Ana, kahit na nag-graduate ka na sa VA bootcamp, pag minsan kulang pa rin ang confidence mo because you lack the experience. Now, that is what we are going to offer when it comes to internship. Pero may mga clients na nag-o-offer ng ng mga paid training, kumbaga. Yun yung pinaka parang nagsa-start ka, yung yung internship. Pwede rin mag-paid training si client while nagsisimula ka pa lang. May mga ganong clients na nag-o-offer nun. So while learning yung mga task or kung ano mang app meron yung client mo, binabayaran ka na rin at the same time. Pero yung sa Flip and sa VAB kasi, unpaid internship yun. So yun, mga 1 month na yung gino-go through ng mga students. Pero yun, marami naman silang natutunan afterwards. Wala pa naman nagreklamang ba't di sila binayaran. Pero yun nga, in-offer lang yan din talaga para matrain yung mga students. Kasi yung mga takot mag-next level after graduate.
Kung i-add tutusin ko, naman sa ibang mga colleges, ikaw pa itong magbabayad para lang mag-intern. Oh, may ad daw si So, Francis. Go, yes, Francis. go yeah, ahead, Francis. add ko lang din yung sa internship kasi hindi ako nag-intern sa BAB. Mm-mm. So, ang ginawa ko, kasi noon yung mga communication na tools, ang alam ko lang dati is Skype lang. So, ang ginawa ko, dalawa yung unit ko. Yung isa nasa room, tapos tinatawagan ko yung wife ko doon, tapos chine-check ko kung maganda ba Tinetest mo. yung tinetest ko kung ayos ba yung video. Oo. Then, minsan, nag-screen recording. Pag, minsan may binabasa akong script, tinetry ko na nakatingin sa camera habang binabasa yung script or mini-memorize yung script na sasabihin ko sa client. Kasi usually, ganun naman madalas eh. So, yun, nag-start pa lang yun sa Skype. And then ngayon, marami ng communication tools na ginagamit. So, hindi mo rin kailangan maging intern kung gusto mo talaga gawin. Ang maganda, paulit-ulit mo lang gawin. Kasi ako ganun ginawa ko. Tama. Paulit-ulit ko lang ginawa. I agree with that. What was that you said a while ago, JR, about repetition? Ayun, yun nga, parang yung routine and yung repetition, it will make you familiarize. Yun, I guess yun yung tamang term. It will familiarize you dun sa saan yung para sa tong icon na to. And then, add ko na lang din siguro dapat hindi tayo takot na mag-explore dun sa app na yun or dun sa software. Kasi most probably, matotroubleshoot mo naman yun or pwedeng i-reset, i-uninstall. So, dapat nandun na yung courage mo as a freelancer. Ay, pag di ako nag-grow or hindi ko tinry to or hindi ko in-explore to, hindi ko lalo matututunan. So, dapat it goes hand in hand yung routine and yung courage mo for the app to be explored. Yun. Tama. I love that. I love that. That also answers, nasan na yun? Nasan na yung question na yun? About communication, Anna? Somebody was asking about Hanapin ko din. Nasaan na yun? Yung sa security daw. Fraudulent client, paano daw mapoprotektahan? Sabi ni Ann Lily Bustillo. Oh. Memorize ko okay, talaga yung question na fila. Oo, na eto, Akim, kayo, who wants to wait? Yeah, there you go. That's the question. Nag-aagawan kami ni Ann. Who wants to answer this? I want to direct this to Akimi sana. Okay, sige po. Okay, what can you advise to the newbie avoid them with scam and fraudulent clients? So how they can boost their confidence with it? So for this, I always advise newbie ka man or matagal ka man sa freelancing, always make sure na you do background check sa client to avoid scam and fraudulent clients. Kasi minsan yun yung isa sa kinakatakutan ng lahat na ay baka mas scam ako, ay baka di ako bayaran ng client, lalo na kapag bago ka pa lang. Lalo kasi with the competition right now sa OLJ, sobrang dami ng nagpo-post everyday na client and hindi natin alam kung sino doon yung legit or kung sino doon yung scammer. So, I encourage everyone na mag-a-apply ka pa lang, binabasa mo pa lang yung job post, give mo background check. Minsan, di ba sa OLJ ngayon, lalo and even Upwork, other freelancing platforms, makikita nyo naman yung pangalan ng client. And sometimes, may mga job posts na nagbibigay si client ng idea about their company. So, go from there. Gamitin natin yung power ng Google, gamitin natin yung power ng social media para mag-background check, para ma-avoid natin yung mga ganitong mga pangyayari na di tayo nababayaran ng client because we don't deserve that. And no one deserve to get scammed. So, para, ayun, with you, Jane, do that. And for sure, hindi ka makakahanap ng scammer na client. Yes. Tapos may a-add din ako. Basta ang general rule, huwag kang maglalabas ng pera.
Hindi kailangang maglabas ng pera para magkaroon ng trabaho kasi ikaw yung dapat binabayaran kasi ikaw nga yung naghahanap ng trabaho. So kung may makita kang job post na kailangan ng security deposit or any deposit, basta may kaperahan na ilalabas, hindi yun tama. So mali yun, dapat huwag ka magpadala ng pera. So yun, scam na kagad yun automatic. So yun nga, yung mga advice ni Akimi na kung merong mga magli-lead para ma-search mo yung client, kung ano yung mga business niya, ganyan. Kasi minsan din pwede mo rin siyang ma-search, pero pwede rin siyang scammer, di ba? Nanghingi ng pera. Opo. Tapos, binagbigay ka, di yun, na-scam ka na. Doon pa lang kasi na kagad yung confidence level ng newbie. Kasi pag nasimulan na-scam siya, sasabihin niya na, ay, Mga scammer ayoko na lang lang. ayoko na lang mag-online yeah. freelancer. May maraming scammer ganyan. Pero marami talagang scammer kahit saan naman, hindi lang online, Yes. 'di ba? So kahit Even offline, madami. oo, 'di ba, offline, marami din talaga yung mga nanghihingi ng load. May nag-text sa akin, sabi, "Ma, load." Sabi ko, "Teka, hindi na ako ng anak ko to, hoy, hindi kita anak." Sabi ko sa kanya, "Iskam mo ba ako diyan?" Yung mga ganun, 'di ba? So yun, basta naglabas ka ng kaperahan, na-scam ka na niyan. So, ayun ang general rule. Huwag kang maglabas ng kaperahan para hindi ka mas... Ako may add lang ako doon. Total, Sige. yung chip na lang. Shameless plug doon sa vlog ng Flip. meron sabay ganun no? So, shameless plug na, meron po tayong proper red flags doon, no? Na makakatulong sa ating mga yung talagang bilang natatawa. Sa mga creators doon sa yun, may makikita kayo doon na red flags of freelancing, lalo na pag nag-onboard ka ng client. And yun, hanggang ngayon ginagamit ko pa rin yun. And then magpaka-store ka ng konti, no? Isang type mo lang ng pangalan ng kahit sino ngayon sa Google, sa LinkedIn, sa Facebook, sa Instagram, kahit ano pong platform yan, makikita mo lahat ng, let's say, hindi naman baho, pero yung tipong kung ano naman, kat gusto mo credit score mo, pakalas mo yung credit score mo. Kung talagang walang talaga. Pero yun nga, para mag-ingat, gamitin mo na lang yung nasa mga vlogs ng Flip and ng Bob. Free naman yun. So until now, tulad ko at paid freelancer na ako, yung pagkagamit ko. And as time goes on, pwede ka nang humingi siguro ng DP, kung video editor or what. Pwede ka humingi ng DP, first payment, second payment, para lang meron silang, feel secure ka in something na you're doing it kasi professional ka. Yun. Hindi lang basta-basta ipinahalagahan mo yung importance ng work mo. Yan lang. I love that. What about you, Francisco? Na-scam na rin ako actually. Pero in the first, nagbabayad yung client. So, hindi naman siya actually na-scam. Nalugi lang yung client. So, yung last payout ko, siguro malaki-laki rin yan. Pwede magbigay ng basta malaki. Hindi ako nabayaran. So, yun ang ginawa ko. Saka ako lang ako nag-background check. After ko makita, yun, ginagawa niya pala yung client na yun. Madalas niya ginagawa pala niya yun sa ibang group na nakita ko na pag hindi kumita, hindi siya nagbabayad. So ngayon, ginagawa ko nga, yun nga, sinabi ni Akimi na chinecheck ko muna yung business ng client before ko i-pursue yung client na yun. I love that. So there you go. I hope that satisfies the question, ladies and gentlemen, about fraudulent. Pero wag kayo ma-disappoint kasi sometimes it's a learning process din. If it happens to you, yeah, it is. Ayun. Katulad nga ni Francisco, hindi naman siya na-disappoint, hindi naman siya umatras. Sige pa rin. Kasi just put it as a learning process. Ako rin na-scam din ako. And basta naka-check lang yan sa parang because of that, I've learned more. I've learned about the red flags. I've learned to be more cautious. So just use it as a learning experience if in case na mangyari sa inyo. Na Isa here, ito yung hinahanap ko. Isa here says, what sort of apps do you usually need to install for client communication, work monitoring, and output submission? Sandali, marami ito eh. Client communication, you just have to be up to date with whatever is out there kasi meron. But do not concern yourself too much about it kasi kung meron sasabihin si client, for example, sasabihin niyang labas tayo ng Upwork, doon tayo mag-uusap, then
Okay. Pagsasabihin niyang, I want to know your phone number para mag-usap tayo sa Viber, sa Telegram, sa KakaoTalk. Saka mo na lang halongkatin yung mga yon kasi just be aware of those existing communication apps because mahirap naman nang naka-install lahat sa phone mo just para lang sa just in case antayin mo na lang na sabihin ni client. Now for work monitoring and output submission, who wants to answer this? Ako na lang. Go ahead, Et, Francisco. ito, tatlo ginagamit ko dito, yung Asana, Monday.com, saka Trello. So, yung mga yan, kasi ngayon, yung mga client ko, hindi na kami nag-uusap. Kasi usually, yung mga client ko, US-based sila. So tayo na sa Philippines. So, panggabi sila. So, paggabi, tulog ako eh. Hindi ako nag-work sa gabi. So, ang ginagawa ko, in-install ko yung mga yan sa phone ko rin para at least pag gising ko sa umaga, ma-alert ako kung meron bang work or deadlines saka na mga tasks na kailangan kong gawin sa umaga. So kailangan din meron ka rin ng mga apps na yon, yung Asana, Monday, Trello. Or kahit isa doon, kung ano yung gamit ng client mo. Okay, that's good. And I love that you put Trello there kasi Trello ang isa sa mga iniisnab kong iniisnab kong apps. I try to avoid that dahil para sa akin dahil para Hindi ka masakit ang ulo ko nag-iisa, sa ayoko Trello. din yan. Ang sakit sa ulo pero yun nga kapag ang experience ko kasi sa Trello parang biglahan, they did not even ask Yeah. me, basta Bigla they just lang. hired me and then maya ba't ako nandun sa kung saan at nililipat-lipat pa ako kung saan pero parang May mga I tab don't eh. care. Basta sinasabit ko yung trabaho ko. I don't care kung saan yung ko nilalagay dahil hindi ko na naintindihan yung Trello na yan. That's why I try to avoid. But yes, kung sakasakali, do not worry so much kasi nandyan available yung mga yan and it doesn't take so much for you to learn the ins and outs of every application that is needed. Thank you very much, Isa, for that question. That's a very good question. Sabi ni Zenal naman, here ako sa Saudi now working as a domestic helper. Pwede ba akong mag-apply even though just like part-time job lang sana? Yes, the answer basically is yes. Kasi as long as you have the time and you are willing to do that. Actually, isang example dito si JR. JR, would you like to speak up about this? Ayun, so Zelhan Balimen o Zelhan. Yeah, so nasa Doha, Qatar ako, no? So based ako sa Middle East student mo. And yun nga, parang part-time din yung work ko as ang totoong work ko sa ngayon ay fitness trainer for kids. So yun yung pinaka-corporate job ko. I train kids for the day, for their basketball team, soccer team. Prepare more on endurance and conditioning. Pag sa mga babies naman, behavioral at saka development. So, pero I fell in love with podcasting and video editing and sound mixing. So, yun ang aking pinofocus ngayon. Before then, Facebook ad specialist. Pero ginip up ko na. Yun. So, marami ka talagang pwedeng gawin, no? And yung pagiging part-timer, siguro dun mo maumpisahan. And then, eventually, when you fall in love with the work and the things that you'd like to do, yun yung magagawa mo. And it's good thing na mag-earn ka dahan-dahan. You just have to really be patient as an OFW or as an expat na nasa ibang bansa na you're looking for something that will fit your schedule. Once you find that system nga, yung routine na yun, saka walang sige, dagdag pa ang clients, bawas akong konti, mga ganun. Pero if you're going through newbie stage nga na maghahanap ka pwede, nasa sa'yo lang yung parang ceiling nun kung tatanggap ka ba ng mas maraming workload o mas yung magagaan lang. Yeah. I love that. Good answer. Good answer, JR. Anna, this is for you. May tanong dito sabi ni Risa. Paano pa ba ang process ng pagpili ninyo for internship?
Parang same lang din na kasi once nag-graduate yung isang student sa VA bootcamp, nagpa-pass din sila ng cover letter. So para nate-test din talaga kung talagang natutunan ba nila yung paggawa ng pag-craft ng tamang cover letter. So yun, pinifilter din namin yon. So parang dumadaan ka pa rin sa process na nag-a-apply ka talaga sa isang totoong client. So bago ka tanggapin sa internship, kailangan makaka-craft ka na ng magandang cover letter at gumraduate ka na nga dun sa course. Pero meron kami ngayon na promo. Meron tayong promo ngayon na kapag nag-enroll ka ng Feb 15 yata onwards hanggang 28, Feb 15 to 28, may secured slot ka for internship once nag-enroll ka for this specific araw. Yun. So pwede ka na kagad pumasok sa internship nun after mo gumraduate. Pasok ka na sa internship kahit di ka nag-send ng cover letter. The thing about internship, Nerissa, is we are not going to pamper you. We are going to give you the full experience of a freelancer. So it all starts from writing your cover letter. If your cover letter is not impressive, then we encourage you to repeat it, to rewrite it. Right? Yes. Kasi nandyan din ang mga interviews because like I said, hindi ito pagbe-baby eh. Your internship is useless if we are not going to give you the full experience of dealing with a client. Hindi naman kami magmamasungit. Ako lang siguro. Pero we are going to be fair and we are going to be strict. That's the one thing that you people you ladies and gentlemen have to keep in mind if you are interested in joining the internship here in VAB. Maria Teresa Olvido says, bayad na po kami through experience. Si Teresa, nag-internship siya ngayon. So, yan ang kanyang masasabi niya lang, bayad na daw siya through dun sa experience na magkukuha niya sa internship. I love that. Thank you very much, Teresa. And here's a question from Solen Jinsu. I don't have experience as VA or call center agent. Can I possibly land a job even if I don't have experience? Who wants to answer this? Ayaw nila. This is actually ang mahirap kasi yung ihahanda kung paano namin ihanda ang pag-deliver namin. But the answer here is yes, you can land a job. Yes, you can land a job. It really is up to you, Solen, kung determined ka ba. Are you fragile na aatras ka by the minute hint of disappointment? Then you're bound to fail in anywhere that you go. But if you are determined and if you want to learn and you keep on learning and you keep on improving and you keep on pushing, then yes, you will certainly land a job regardless of your lack of experience, as you said. Kasi nga, whether you have experience or not, a lot of you, let me even say 100% of you have a certain skill that you can deploy in freelancing, and people will hire you for that. You will get paid for the skills that you have. It's only a matter of discovering what skills are those. And if you have doubts about those skills, then that is when you need to go and learn. Right? Di namin sinasabi na kailangan mag-aral ka para makapagtrabaho ka. Hindi. If you feel like you lack the skills, then we can help you. Or you can help yourself even. Go and Google. Parang ang iba kasi yung connotation pag nag-online freelancer, akala nila parang sa call center kagad. So hindi talaga siya ganoon, 'di ba? So ako nga yung sineshare ko sa inyo, nag-start ako data entry lang ng mga task. So yun nga yung basic skill na meron ka, kung ano man yan, pwede na yan online. Yung kaninang na-mention ko, pag ni-replay mo tong tong live natin, mapapakinggan mo. So kung ano yung meron ka na, despite na wala kang experience, kasi meron din tayong student like si Julie Padiernos, hindi siya graduate ng college. Hindi rin siya nagtrabaho sa corporate. Wala siya talagang experience in pag-work kasi maaga siya nag-asawa. Pero nagka-client siya, 'di ba? Tapos yung client na nakuha niya, medyo mabait din. Siya yung nag-enroll sa kanya actually sa VA bootcamp. Pero yun, hindi natin sinasabi sa inyo na
mag-enroll ka dito sa course namin. Hindi ganon. Kasi yun nga, maraming YouTube tutorials at marami ding online courses na free na makikita ka sa Google. So yun, kung hindi ka confident sa skills mo, yun yung kaninang minamention namin na mag-internship, magbasa-basa on your own, yan. So yun yung mga possible na pwede mong gawin to start. So hindi pwedeng maging excuse na wala kang experience kasi you have to start somewhere. Kahit kami, nung nag-start kami, wala kami experience, di ba? So, lahat naman tayo walang experience nung umpisa. Magkaka-experience ka din. Dadaanan mo din yan. So, yun. Actually, kung tutuusin, ladies and gentlemen, and Sulen as well, mostly it's really a question of the confidence. Kasi kahit na anong experience mo pa, if you lack the confidence, hindi ka rin makakapasok, aatras at aatras ka pa rin. Kung katulad niyo ako na makapal ang mukha, malakas na ang confidence, pwedeng pumasok na, malakas ng confidence ko nung pumasok ako sa freelancing. It's more a question of the knowledge dahil ilang beses akong naloko, ilang beses din ako, mababa rin ang rating ko. It took me that many experiences before I started climbing up. Pero when it comes to confidence, nandyan yan. It was really just a question of, experience and learning the ins and outs. Kasi nga, nung panahon ko, wala pang VA bootcamp nung time na yun. Wala pang Jason Dulay nung time na yun. Yeah, ma-add ko lang din about doon. Yung nag-start ako as freelance, part-time din ako. So wala rin akong confidence, di ako magaling mag-English. Ang alam lang, meron lang ako skills. So ang ginawa ko, wala ring VA bootcamp noon. Node lang ako sa YouTube. Tapos hanggang sa mahanap ko yung Odes noon. And then apply lang ako na-apply. Kasi noon, maluwag pa ang Odes eh. So, basta porsigido lang ako na maging freelancer. Tapos yun, luckily, hanggang ngayon, maganda na yung position ko ngayon. I love that. Thank you very much, Francis, for that. And speaking of confidence and Francis, meron tayong isang Francis din na ang concern niya is confidence. I am one of the VAB graduates that's still lacking confidence with regard to my skills. Sana ma-accept for the internship or makasali sa GHC. Sino bang may alaga nito? Sino bang may alaga kay Francis? Ito na yun yung tatanong ni Coach Phoenix. Internship kasi, may admin internship, may student group internship, meron ding flip moderator. So, marami. So, yun, kailangan mo mag-send ng tamang cover letter. Tapos, makasali sa GHC, may post na si Bo ngayon sa student group. Magsa-start na yung pag-pass ng requirements today until Wednesday. Tapos, orientation na on Friday. And mag-start na ulit on March 1. So, yan, magpasa ka na kung gusto mo talagang sumali. Francis, talk to your coach. Sino man ang coach mo, talk to your coach. If it is the confidence that you lack, because definitely you already have the skills. Pag natapos mo ang VA course mo and talagang pinag-aralan mo yon, then all you need is the confidence, not the confidence about your skills. Dahil if you doubt the skills that you have, then you are doubting what we taught you. What you need is confidence within yourself mismo on how to apply it. Kaya kung ikaw, go to your coach and talk to your coach over your lack of confidence. Ano ba ang dahilan kung ba't ka nai-insecure pa? Nandyan na nga ang bala mo nandyan na nga ang sandata mo So, what else do you want us to give you para magkaroon ka ng confidence? My advice is, step in. Step in lang. Do not be afraid of failure. Lahat kayo mga graduates ng VA Bootcamp and lahat kayo mga papasok pa lang na kahit na hindi kayo nag-aral sa mga kurso namin, do not be afraid of failure because it'll be there. It'll definitely be there. Meron failure dyan, whether it is your first time or first submission of your cover letter, there will be failure. Or if not, then in the future applications ninyo, there will always be failure. Kaya ang mas mabuti is asikasuhin ninyo ang mukha ninyo at kailangan kapal-kapalan ninyo ang balat ninyo dahil yan ang kailangan ninyo. It's not the lack of skills really. Kailangan lang thick skin kayo ng konti. So you need experience. Bong Yap here says, good evening everyone. Question lang, if mag-enroll po ako sa VA Bootcamp, yung class po ba ay at your own pace? Kasi as of now, may regular work pa po ako through work from home naman. Kaso erratic
yung mga patawag ng meeting at ang mga tasking. For your yes, FYI, Bong Yap, halos lahat ng mga students namin, they really studied at their own pace. It is up to you whether you want to learn this within a week and finish everything within a week if you can. Pero it is some people also finish their course in after 6 months. Nasa sayo yan. The answer there is yes. Here's another question from Nika Matriano. Someone asked me, can a 15-year-old start freelancing? Nakaka-open na ba ng bank account ang 15 years old? Oo, Yes, pwede. yes, coach. Yeah, and independently manage it without the consent of the parent. Pwede mag-open ng bank account pero kasama yung parent mo pag-open. Pero kung mag-freelance ang 15-year-old, pwede pa rin naman, although depende yun sa client. Kasi online naman to, hindi naman katulad sa corporate na teka, bata ka pa, hindi ka pa pwede magtrabaho. Kasi ako, yung anak ko nga, di ba, may post niya ako. Pinag-start ko na si Sean actually. Yung meron akong task sa client. So yung dalawang anak ko, yung si kuya, yung panganay ko is college naman na. So 20 na siya, so legal age naman na. Pero yung isa medyo nasa first year, pa lang, college pa lang. 18 ba siya? Or, basta yun, bata pa rin naman. Pero yun, pwede naman talaga mag-online ang mga kabataan. Meron din akong kilalang iba na nag-online na nag-start maaga. So yun. Start them young. Yeah, start them yung importante na natatapos nila yung yung mas maganda nga actually kapag mga ganyang edad na mumulat na sila sa freelancing kasi by the time they reach 20 na you have to kick them out of the house if that is something that you do in your family, then at least alam na nila kung ano kaya nila. Lalo na ngayon, di ba, na nasa bahay lang sila o di kaya sa patenga-tenga lang dyan at nagva-Valorant, naglolol, kung ano-anong games. Ayan, gawin mo ng Upwork profile, ng OLJ profile, mag-apply ka anak para meron kang extra income. And here's a question from Cherry V. Paano po malalaman if verified na yung account sa Upwork mo? You will be getting an email from Upwork itself. Manonotify ka po doon. Just stay there and standby ka lang and wait for it. If not, then go and check the website. Kapag nandun na yung pangalan, nandun ka na at nakapasok ka na, then therefore you are there. Hi, Rose Ann says, hi po, I work full-time in private company and can I enroll po as an intern kahit po 1 or 2 hours a day lang ang kaya na kung i-commit around 9 to 10 p.m. pag tulog na si baby ko. It really depends on how you make your cover letter. When writing your cover letter, you have to be able to convince the person hiring you kung pwede yung mga terms and conditions mo. You just have to know how to present these terms and conditions of yours. It is possible. It is possible. I encourage you to keep thinking na pwede pa rin. But again, we cannot just grant you internship. Kasi sabi ko nga, we are strict. We are not going to baby you. We are going to give you that experience na para ka na rin nag-apply in the real world. And saan pa? Makaka-receive, ma-verify po, kailan po pwedeng mag-start. Kailan ba pwede mag-start ng internship, Ana? Nagpo-post sa student group actually kung kailan. Kasi every month naman talaga meron. So pag natapos yung whole month, meron yan bago matapos ang buwan, magpo-post na si Bong. So makikita sa student group. So just check it out. Punta kayo kasi sa website namin para makita din nyo kung anong mga pinaggagawa namin. Group, maging active ka lang sa student group natin. Yeah. Jojo Mark Vasquez says, what specific skills would you suggest that is in demand that we should learn first for first-timer? JR, ikaw nga? Alright, so Jojo, being a person who tried so much, to be honest, started as a VA and then shifted to Facebook ads, then shifted to email management, then shifted to more things. Now I found
that yung video editing and yun nga, podcasting, um, yun yung minamahal ko ngayon, and I found myself enjoying long hours, spending more time studying about it and executing, implementing. So, para sa akin, if you're gonna start, so for you to know kung ano yung gusto mo, General VA. Walang problema sa pagiging General VA. Doon karamihan lahat nagsistart. Kasi doon mo malalaman or I mean, doon mo matitikman lahat. Yung tama sigurong term na sasabihin sa'yo ng mga veteran na freelancer na, oh, try mo to, try mo yan, try mo to. Hanggang sa, ay, malaman mo na lang one day, ay, ito pala yung gusto kong gawin. Doon ka ngayon mag-niche down. Yun lang ang simpleng sagot. Kasi hindi mo talaga malalaman kung ano talaga yung in demand. Kasi pag binayaran mo ng isang client sa isang skill na $10, tapos paglipat mo sa isa, 15. Tapos pag nilipat mo sa yung sarili mo sa isang skill, 20. So ano na ngayon ang in demand, yung 20. Kahit mas maraming chance yung $10. So para sa akin, Jojo, you get to know something na you love if you tried at least some of the skills or some of the jobs that a general VA. Ito kasi yung pinagdadaanan sa VAB. Real time yan. Real time yung sinasabi dito. Guys, dun sa mga nagsasabi, parang sobrang interested nila sa flip coach. Napansin ko lang sa internship pala. Yun, parang biglang nagkaroon ng noise yung chatbox. Nakikita mo eh. Sa internship. So guys, yung naging topic no? Oo. So parang lilinawin ko lang, no, itong pag-i-intern ko ng iba-ibang internship sa VAB, para din ako nag-apply sa totoong trabaho. Yun na lang masasabi sa inyo. So, every department ni VAB and ni Flip, may katumbas yan na interview and cover letter para di tayo magulo. So, naggawa ko ng kada isang ganon, nakaharap ko si Coach Ana, si Coach Bong, na ay, sasagot ako ng interview questions para lang pumasa. So, hindi, kasi yun talaga yung simulation ng client. And pag umarap ka kay client, pag hindi mo nasagot or pag kay Coach Ana or Coach Bong or kay Coach Amy, sagot mo na yung itatanong ni client, makakalagpas ka and it increases your chance to be hired. So yun yung sinasabi na internship. Baka kasi nagugulo kayo, parang baka kala nyo, uy, apply na tayo kasi nagpapa-internship sila. Parang masyadong na-push ang internship. Nagulat kasi ako doon sa chatbox nila, Coach. So sabi ko, nililinaw ko lang na it's something na after ng course mo sa VAB, natapos mo yung course mo, to get to know na ma-apply mo yung skills na yon, nagpapa-internship. Doon sa internship, yung inaral mo, ma-apply mo ngayon. Pag na-apply mo na, harap ka na kay client kasi yun nga, i-build or dahan-dahan mo na mabubuo yung confidence mo sa paggamit ng apps, which is yung tech part ng topic namin ngayon. Natatawa lang ako. So, yun lang. So, Jojo, I hope I answered your question. Oo. May dadagdag lang din ako kahit overtime na Go ahead, tayo. Ana. Bali, wag ka Jojo mag-focus dun sa in demand. Yun nga, as kaninang sinabi ni JR, kung ano yung gusto mong gawin, yung love mong gawin. Kasi kung magpupush ka sa in-demand, like dati in-demand ang SEO, hindi mo naman bet ang SEO, napaka-technical ng SEO para sa'yo, kahit ako ayoko niyan. So, bakit ka pupush doon sa in-demand kung hindi mo naman kayang gawin, di ba anak? Tama ako. So yun, gawin mo kung ano yung kaya mong gawin and yung mahal mong gawin at magugustuhan mong gawin para hindi labag sa kalooban mong pinagagagawa mo. Ako, magad din ako. Sige, Fran. About in demand na yan. Kasi nasa kay graphics kasi ako. So hindi ako nag-BA. So pero may experience ako sa graphics, sa mga Adobe, mga software na ganyan. So sa mga first time, mahirap aralin yan. So kung gusto niyo talaga maging in demand pa rin ang graphics. So usually in demand pa rin graphics. Pero kung mag-aaral ka ng mga Adobe, mga ganyang software, mahirap lalo na kung wala kang experience or di ka nakapag-aral niyan sa college or experience sa pagtatrabaho. So i-suggest ko aralin niyo lang yung Canva. Online app siya na free. So marami kang malalaman na project doon kung anong pwede niyong gawing trabaho someday. Lalo na yung sa Facebook and sa social media. Yan, aralin niyo Canva.
Freelance. Yes. Push ang Canva. So, ako din, ay Go dadagdag ahead. din ako. Overtime na tayo. But, yeah, with regards to your question, Jojo, ayun, I completely agree sa mga sinabi ng coaches. Do what you love. Kasi kapag ginagawa mo kung ano yung gusto mo at as in bukal sa loob mo, kumbaga mas mapapadali yung process sa paggawa mo ng trabaho and mag-e-enjoy ka. And syempre, kapag nag-e-enjoy ka, hindi mo mafe-feel na trabaho yun. Parang naglilibang ka lang, ganun, kapag ginagawa mo talaga yung gusto mo. So, True. start there. Yun talaga kailangan mo, kapag sa freelancing, kailangan mo kilalanin yung sarili mo masyado. And sobrang lawak ng freelancing. It's more on discovery. So, try mo kung hindi mo mahanap kung ano yung skill na nararapat sa'yo, i-discover mo. Discover mo lang, kagaya ni JR, ang dami niya nang na-try. And even me right now, I actually spoke with someone last Saturday, parang nag-usap kami, sabi ko, ano ba yan, nagugulahan na ako kung ipupush ko pa ba talaga yung skill na ino-offer ko ngayon. Kasi parang nafe-feel ko na hindi na ako nag-e-enjoy sa ginagawa ko. So, dapat talaga kung hindi ka magbabase kung ano yung in demand, ibase mo siya kung ano yung gusto mo. I think ang source nito is yung chances of getting hired. Kasi you know what, Jojo? Your chances of getting hired really doesn't depend on how in demand the job is. Your Correct. chances of getting hired really is how you present yourself. If you are the exact fit that the client needs, if the services that you offer is the right answer that they are looking for, it's not so much about being in demand or not. Kasi lahat ng mga skills, kailangan at kailangan yan. Kailangan, yes. Yeah. Yes. Speaking of kailangan, sabi naman ni Hana, kailangan po ba ng fluent sa English if VA? Not really. Pag unang yapak mo, hindi kailangan na parang ESL teacher ka na na kailangan super fluent na Hindi, not necessarily. But I encourage you to keep on improving. Kaya magsalita ka na mag-English ka na mag-English because nothing will help you more than practice. Just keep on speaking in Tama. English kahit na anong process dyan ang inaano mo. Sandali, let me try to speed up with kasi ang dami yung tanong, wala na tayong Kaya nga oras. Paano ba maging intern? We will tell you more about that. And here's a question, Eves. Sabi ni Eves, lack of experience from BPO po ba will affect your credibility to get jobs as VA? As we said, no. Yung No, lack of skills. confidence. Yeah. Yes, correct, Akimi. Yan, lack of confidence. That is Hindi what's lack of going to affect you. experience. Ako, I started sa BPO. If you do not believe in what you are selling, nobody is going to buy it. So, Correct. yeah. Depende kung paano mo talaga i-present ang sarili mo. And always remember na Yeah. sobrang daming experience na hindi nakakapag-land ng job online because they lack confidence. So, confidence talagang number one. Ako, kagaya ko ni Sir Phoenix, makapal din ang mukha ko. So, kumbaga, it brings me to where I am now. Kung nasan ako ngayon, it is because I build myself up. I build the confidence that I needed para makuha ko yung client. Because with this is a good example na before I got hired as a Facebook ad specialist, even if wala akong ka-XP experience, dinala ko lang siya sa confidence level and of course syempre of course you just need a bit of a background, konting idea lang about Facebook ads. Then doon na lang ako nag-base and ayun, I got hired and confidence talaga dapat. Yep. True. Confidence.
Now, here's a question that is related to our topic for today. Ano po ang system requirements sa ano po ang system requirements sa PC? Now here you know what, Aheri? It really depends on the task. Depende Yes. kung ano yung gusto mong gawin. Sometimes you can even use just an Android phone circa 2000 something 2018 or something. You can use a Galaxy S3 dahil yun ginamit ko yun, Galaxy S3 para mag-transcribe. You can use that if that is what you have. Parang ano parang photographer the best camera that you can have is the one that you are using, the one that you have in your hands. Yun. So wala masyadong requirements. It really depends on what task you are aiming for. Huwag kayong masyadong mag-invest kapag nagsisimula pa lang kayo sa pagdating sa mga technologies like your computer. Huwag kayong masyadong atat na maggastos para doon. You have to know magtrabaho muna kayo. Maghanap muna kayo ng trabaho. Kapag meron na kayong trabaho, doon nyo rin malalaman kung ano ang kailangan ninyo eventually. Yes. Baka mamaya katulad nyo ako na bumili ng mechanical keyboard, tinapon ko rin. Tinapon ko rin. Ano naman tinapon? Wala. Sa sobrang inis ko, talagang binasag-basag ko ng gano'n, hindi ko mabasag, kaya tinapon ko na lang. Yeah. Bumili ako ng mechanical keyboard para lang dahil feeling ko transcriber ako. After all, nag-shift din ako out of it. So, wag kayong maggastos ng masyado. Coach, may adlaw ako dun kay Aheri para Go ahead. baka sabihin dun sa mga dun sa lahat ng ng may system na bago or luma tapos mababa yung specs, tas sabi sa inyo or may nagsabi sa inyo na oy, ang baba ng specs mo, di pwede pang freelancing. Una sa lahat, titignan mo lang siguro para masasabi ko is yung software na meron dun sa loob ng PC mo. Tapos, maraming example dyan yung paggamit ng browser. So, sa browser mo ngayon, kung naka-Google Chrome ka, malakas kumain ng memory yon. Lipat ka ng Internet Explorer, tapos tignan mo na lang yung mga pinupuntahan mong website, tapos magbawas-bawas ka rin ng kung anong dapat bawasan. Tutulungan ka ni YouTube dun sa part na yun. So kung ano man yung software na makikita mo sa PC mo, check mo kay YouTube, tanggalin mo yung hindi kailangan para gumaan-gaan siya. Then yung sinabi ni Coach Phoenix, trabahuin mo na yung dapat mong trabahuin. Tapos wala ka naman dapat bilhin talaga kasi nakabili ka na nga eh. Kung may existing unit ka katulad ng sabihin natin S3 tapos magta-transcribe ka, tignan mo kung ano yung nakakapagpabagal dun sa process na yon. Check mo kay YouTube, kay Google again. True. Tapos mo tanggalin. Saka ka lang bibili ka, mag-pera ka na. Pag wala kang pera, wag kang bibili ka. Correct. Okay. So, alam mo na nag-start ako. Nanghiram ka lang. Yes, nanghiram lang ako ng Nanghiram ka laptop lang. ko. Yung laptop ko na hindi siya pwedeng mag-brown out, hindi pwedeng matanggal sa saksak. Kasi kapag natanggal, automatic off. Oo. Then, ayun. So, syempre, porsigidong makapag-work from home. Tsinagaan. Then, after few months, nakapag-ipon. Then, nakabili ng laptop. So, ito naman hanggang naggamit ko pa dun. So, ang problema ay makahanap ng client. Start kung ano Yung problema ay ng panggamit. Land a contract, yon ang challenge sa'yo. It's not so much about the unit that you are operating with. Land a contract. Pag merong nagsabi niyan, katulad ng example ni JR na merong nagsabi na, ang baba ng specs ng computer mo, hindi pwedeng pang freelancing. Pwedeng tanungin mo siya kung nagfe-freelance ba siya. Because he Message doesn't ko seem to si know what he's JR. talking about. And naalala ko, meron tayong student din sa VA bootcamp na sa computer shop siya nag-start. Oo, si Burns, di ba? Si Burns. Yes, si Burns. Yeah. Yeah, there. Kaya nga, whatever you can use it. Basta kokote lang talaga ang gamitin mo. Huwag ka masyadong gastos ng gastos. Hayaan mong magkapera ka at yun na lang ang gamitin mong pambili mo. Kaya Tama. trabaho ang unahin. Charlie says here, pwede bang humingi ng advice dito regarding my current client? Okay, you gotta be careful when you're talking about yeah, you gotta be careful when you are talking about you're talking about your current situation, ha? Pag minsan kasi we need to keep their identity, for example, as much as possible para hindi tayo hindi tayo magmumukhang naninira kung meron tayong problema.
Okay. Now we have this group page here, which is Flip, where you can express everything that you want to express with regards to freelancing. Nandiyan naman ang mga moderators, they will check it out if it is qualified to be posted or not. But go ahead and post it there, whatever your concerns are, and people will jump in to answer your question. I-share nila ang mga experiences nila. Hindi lang yung kaming nandito sa panel. Lahat ng mga members of Flip Group, they will share their experience, whatever your question is or ano man ang gusto mong ikwento. So I encourage all of you, ladies and gentlemen, pati yung mga tanong dito na malalagpasan namin. For sure, marami akong we are forced to not answer some of the questions here because we are definitely way over time now. Ang gagawin na lang namin is we will try to check it. And if you still if you want to, if there is a question that you want us to answer really, na yung gusto mo talagang sagutin namin, go to Flip and submit it there. Lagay mo doon. Ena. Saglit, na-distract ako sa anak ko. Nagpasabog yung anak ko eh. Sige, go ahead. Sige Teka lang. lang, Do you need i-share ko na to... yung screen, pero mamaya ko na siya asikasuhin. Trabaho muna. Trabaho first. Dali lang ha. Etong nangyayari sa aking laptop ngayon, naghahang. Sarap saktan. Speaking of techie, may misteryosong may nangyayari sa laptop ni Ana. Na-realize ko yung sinabi ni JR, yung Google Chrome talaga. Meron akong task sa Google Chrome na madami. So, yun nga siguro. And announcements. So, on Feb 24, sa Wednesday, 6 p.m., meron tayong success interview with Anthony Meneses, inspiring IT guy, escapes corporate world to build own business and spend more with family. Sa Wednesday yan, 6 p.m. So, don't forget to watch. Tapos next week, yung ating topic, work-life balance for busy moms working from home. At dahil ito ang topic, Phoenix, wala ako sa March 1, birthday ni Matthew, may work-life balance dapat. So, wala ako. Mm-hmm. Hanap ka ng co-host mo. 6 p.m. yan sa Monday next week. Tapos meron din tayong Skillex sa VA Bootcamp naman to sa student group. So free for VA Bootcamp members, become a member here. Binasa ko pa. Ayan, stuck in your freelance career, how to get unstuck. February 26, 7 p.m. yan with bossing Jason Dulay. Hindi ka nag-ahit dito, bossing. Tapos meron tayong pagka gusto mo mag-work from home or gusto mo maging online freelancer, meron tayong course na VA Bootcamp. Anong VA Bootcamp? So, punta ka lang sa vabootcamp.ph/enroll. Lifetime access na to. So, ito yung mga tatlong packages natin. Skills package na 3,990. Accelerated package 7,990. Complete package naman natin 19,990. Tapos meron din tayong individual courses kung ayaw mo nang nakapackage. Punta ka lang sa vabootcamp.ph/shop. Tapos ito yung mga individual courses na yan. Better English para dun sa mga kinukulangan sa English, 1,490 yan. Getting started with blogging, 1,490. Bookkeeping and QuickBooks for beginners, lahat yan, 2,990 na pababa. Hindi ko na inasa-isa. Basahin nyo na lang. Tinamad. Tapos next level freelancing naman natin, meron na ring individual courses. 2,990, may freelancing 101, creating an irrefusable offer. Freelancing 102, obtaining high-value clients. And freelancing 103, starting a freelance agency. Pwede rin i-bundle yung courses natin para mas mura, 7,990 instead na 2,990 na tatlong bibilin mo, mas makakamura ka dito sa bundle ng 3 courses. Tapos avail all of this in complete course at 19,990 and get to join a monthly coaching call by Jason Dulay. Exclusive lang to sa VAB Complete students natin. At ito yung mga free courses natin. Kung wala pa kayong budget, punta lang kayo dito sa vabootcamp.ph/free courses. Tapos, happy birthday kay Akimi, belated. Alam mo na kung ba't nag-gift kasi birthday mo. Birthday! Belated happy birthday! Nice. Okay, to close this, alam kong marami pang mga tanong dyan. I'm really so sorry that we weren't able to address it right now. Pag nandiyan ang mga moderators na...
Nandiyan na mga moderators na sasagot sa mga ano, sa mga tanong ninyo at nandiyan din kami right after this. So keep them coming. Keep on sharing dahil mukhang maraming nagka-interest dito sa sa episode natin dahil sa internship na Kaya, iyan. Who knows, we are going to talk about it specifically on in the future flip chat and chill. But for now, let me ask the panel. Sige. Balik tayo sa ano. How techy do you have to get hired as an online freelancer? What is the biggest tip that you can give to everybody? Let us start with Akimi. Okay, so first off, hindi natin kailangan maging techie para mag-start tayo as an online freelancer. So, kasi yun ang common misconception ng mga nagbabalak pa lang mag-start sa freelancing. Takot sila kasi iniisip nila, um, ay wala naman akong alam dito, hindi ko alam yan, paano ba yan? Takot sila kasi wala silang idea. So, join groups like this, like freelancers in the Philippines. At mas maganda kung mag-enroll kayo sa isang course kung saan mag-guide kayo kung ano ba yung kailangan nyong gawin, ano ba yung kailangan nyong matutunan para mapalawak yung kaalaman nyo or madagdagan kung ano lang yung alam nyo ngayon sa freelancing. And always remember na sa online freelancing, nakadepende yan sa kakayahan natin. Whether you are techie or not, you are experience or you don't have any experience, pwede kang mag-start. So, depende yan sa kung ano yung ipapakita natin sa client na confidence level and depende sa ating kakayahan kung paano tayo I mean, kung paano natin makukuha yung pinakauna nating client sa online freelancing. And from there, kapag nakakuha ka na, tuloy-tuloy na yan. So, sa mga newbie dyan na nanonood, wag na kayong matatakot. Kasi sobrang dami ng resources, free resources. Hindi nyo kailangan magbayad. May YouTube and meron tayong Flip para mag-guide kayo on how you can start your online freelancing journey. I love that. Thank you very much, Akimi, for that. Yan ang sinasabi ko eh. Coach kasi si Akimi kaya talagang magaling siyang magbigay ng tips eh. Thank you po. Akimi, do you have anything to advertise or meron kang pa-shout out? Ayun, since ngayon na lang din ako guest dito, huge shout out sa mga freelancing friends ko. Sobrang dami ko ng freelancing friends, galing sa VAB, galing sa Flip, and other freelancing groups. So, hello everyone. Hello sa mga taga Bicol, family ko, sa friends ko. So, si Miss A, naging friend ko ngayon, Mars ko na yan because dahil sa freelancing. So, ayun, thank you so much sa inyong lahat. Yeah, thank you very much as well. Salamat. Thank you for coming. And I hope that we get to have you as our guest again some other time dahil alam ko marami kang may share din naman, Akimi. Yeah. Next, JR. Ayun, so guys, dun sa may mga unit, i-address ko yung mga nag-freelancing na at dun sa newbie. Okay? Dun sa newbie muna pala. Sa mga newbie, yun nga, iwasan natin gumastos na lang para sa tech. I mean, alam nyo na siguro yung YouTube and alam nyo naman siguro lahat yung Google. At least kahit anong pwede nyo i-research about dun sa gusto nyong apply na job post, pwede nyo yung i-research doon. And then from there, kung ano yung unit na meron ka or yung task nga na sinabi katulad nung sinabi ni Coach Akimi, ni Coach Ana, tsaka ni Sir Francis, and ni Coach Phoenix, yun, parang depende talaga yun sa task mo. Ako, I'm a person of parating tinatry ko maging updated talaga sa tech news, sa mismong hardware, software. Yun, parati akong nag-check talaga kung ano yung mga bagong labas na laptop, bagong labas na ganyan. So, coming from that side,
nasa sa'yo talaga kung paano mo lang o-optimize yung gamit mo and kung may time ka para hanapin yung sagot doon sa pag-optimize na yun. Yun na lang. So, from there, saka ka lang magbibuild kung kailangan mong bumili, necessary pa talagang bumili, tanungin mo din yung sarili mo kung sa ganon. And then, yun nga, always consider your task doon sa ginagamit mong unit or doon sa ginagamit mong app. Kasi may binibili ding app, meron ding free app, may crack pa nga eh. Pero dinidiscourage ng marami yung... Siyempre, pagka-crack kasi may client ka, tapos pinapasa mo yung work doon, and pag nagka-problema yung pinapasa mo, so wala ka ng trabaho, di ba? So yung mga ganung bagay, yun yung kailangan mo lang mga i-consider kung bibili ka or hindi ka bibili para makatipid. Tapos, yun, shoutout sa... Pwede na mag-shoutout, Coach. Shoutout Go ahead. ako, nanonood ngayon. Yan. Tapos, shoutout sa buong JC June Hustlers. Tapos, dun sa mga kasama ko sa AVB at sa VAB, sa JHC ulit. Tapos, yung podcast ko, ipa-plug ko lang, Coach. Launching first pilot episode ko sa March, first week of March. So, yun lang. Sana follow nyo. Husband Squad. Husbands only. Yun lang. Salamat for the guesting. I love that. Yeah, thank you very much for that. And thank you very much for joining us again, JR. I really love your input kasi you speak more on the practical side. So that's a very good addition. Francisco, your turn. Yup. Sa akin lang, maging resourceful lang. Kasi ako, background ko na sa web and graphic design ako. So, pero ako wala akong website. So, yung mga portfolio ko, nasa Google Drive lang lahat. Naka-folder lang lahat ng portfolio ko doon. For example, sa web design, naka-folder. Sa email design, sa mga banner, naka-folder lang lahat. So, hindi ko kailangan gumastos ng website para lang magpakita ng portfolio. So, ginamit ko lang yung Google Docs na naging advantage ko para sa pag-apply online. And then, kung gusto mo na mag-graphics, mag-start ka sa Canva. Maraming free template na matutunan ka sa Canva. So, yun. Then, pwede mag-shoutout. Shoutout ko lang yung mga nakakilala sa akin. Kung gusto kayo magpaturo, PM nyo lang ako. Kung ayaw nyo, okay lang din. Kasi mahirap magpuro sa ayaw magpaturo eh. Oh yeah. Diba? That is true. That is so true. I love that. Kung ayaw nyo magpaturo, diwag. Diwag. Ayaw Edi mo don't. Thank you very much for that, Francisco. Ayan nga, ladies and gentlemen, dito sa panel talaga, magkakaiba rin ang background nila, magkakaiba rin ang pathways na dinaanan nila. So, each and every freelancer is unique and they always have something to say when it comes to their experience. Kaya do not be afraid to ask. These people are generous as well. Lahat po ng mga freelancers, yan ang isa sa mga ugaling na develop natin. We are generous when it comes to giving guidance to people, especially the youngsters and the starters. We are going to help you as much as we can. So do not be afraid to ask. Anna, do you have any addition? Ayun. Yun nga, as sinabi ng lahat, hindi mo kailangan talagang maging techie para maging online freelancer. Personally, ayun ang experience ko. Hindi ako techie, pero nakapag-start naman ako. Tapos ngayon, 5 years na akong online freelancer. So, maging prepared ka lang. Kumbaga, gusto mong sumabak sa gantong trabaho, di maging handa ka. Kumbaga sa gera, ihanda mo ang iyong mga kagamitan. Maging skilled ka sa isang bagay na mag-enjoy ka. Kanina nung minention natin. Tapos yun, from there, dun ka mag-start. Kasi kung puro takot lang ang iisipin mo, hindi ka talaga makakapagsimula niyan. Kasi ako talaga din, like ni Akini, nagbaano ka maraming confidence level at kapal ng mukha kasi kailangan hindi ka magutom, di ba? So pag inisip mong magugutom na kayo, kailangan ka pala ng FES para hindi magutom. Otherwise, magugutom talaga kayo. Lalo na sa panahon ngayon na yun nga, nasa bahay lang tayong lahat. Wala nang way para kumita ng iba. So, puro online na lang. So, kung gusto mo talagang maging online freelancer, aralin mo kung paano. Marami tayong how po na vlogs dyan, paano maging online freelancer. Marami nag-PM sa akin actually pagkatapos ng post ko dun sa
naging online family freelancer na kami. Maraming how po, hindi ko masagot lahat. At dahil alam niyo naman, ito na yung rason. Kapag nagme-message ako, nakiki-social din siya sa phone ko, so hindi ko na masyadong mahawakan. Kapag pasensya na kung hindi ako nakaka-comment, hindi ako nakaka-reply sa mga messages. Pero meron tayong vlog niyan kung paano maging online freelancer. Pagkatapos ko kasing isend nun, how pa rin. Kaya lang, paano nang gagawin natin kung puro how lang, magbasa po tayo. Basahin natin yung, kasi nandun na siya lahat. Tapos yun nga, may mga free courses tayo dito sa VA Bootcamp. Makakatulong yun ng malaki sa inyo kasi kaming apat pala. Ayun, si Phoenix din pala, student na rin. Nag-start dun sa VAB course. So kung gusto niyo talagang matuto, magiging katulad namin kayo kung gusto niyo talaga, 'di ba? Matututunan niyo 'yan kasi lahat naman tayo kailangan magsimula ng somewhere. Kumbaga sa bata na naglalakad, 'di ba lahat naman natuto maglakad, o 'di ba? So matututunan niyo din 'yan. Pare-pareho lang tayo ng patutunguhan or ng journey pero hindi lang pare-pareho ng timeline. So 'yun, push nyo lang kung gusto nyo tayo mag-online freelancer. Pero kung hindi, edi wala tayong magagawa dyan. Ayun lang po. Edi don't. Ganun pala. Edi don't. Para sabi namin, kung ayaw nyo, edi wag nyo. Edi wag. Bilis ka lang. I love that. And ladies and gentlemen, as our topic for today is how techy do you have to be to get hired as an online freelancer? Here's a final question that I'd like to address myself. Jacqueline Roldan, I sympathize for what you are going through right now. Ako po, aminado ako, lack of confidence. Graduate ako ng ComSci pero di ako magaling sa programming. Kapag nag-a-apply ako kung ano-anong tinatanong sa aking technical, kaya nahihiya ako, hindi ko na alam kung ano ba ang niche ko. Now here is a challenge for you, Jacqueline, and to all of you, to the rest of you, ladies and gentlemen. There are two paths that you can go through. It's either you are going to discover your limits, ikaw Jacqueline, kayo mga nag-graduate dyan, kayo mga may experiences dyan, you gotta discover where your limits are. Kung saan wag kang apply na hindi mo kilala ang limits mo. Once you discover your limits, that is where you will start seeking jobs and mga job posts dyan. And if it fits, if it matches, then go for it. Kapag meron mga job posts dyan na sinabing kailangan ko ng ComSci, kailangan ko ng Telegrammer or whatever, tapos meron yung mga specific tasks na hindi mo pala alam, regardless of what you have graduated, doktor ka man o hindi. Kung hindi mo alam yan, ba't mo pa kasi susugurin? Google ka muna. Do you think you can do it? Then fine, go ahead. But if you think it is a bit too much for you, then say no. So that's one path. The second challenge is to discover other avenue. Pag minsan kasi, tayo talaga, we are forced to go to college because that is the norm. That was the standard, right? And sometimes we get to college without even knowing what lies ahead in the future. Ang kagandahan ng freelancing is you are free to adjust. Pwede mong kalimutan ang pagkakomsay mo kung gusto mo. Kung gusto mo. Pwede mong kalimutan yan. And seek out other skills where you enjoy. Yun nga, sabi ng lahat ng panel dito, yung mahal mong gawin. Kahit napakagaling ka pa sa computer science, kung mas mahal mo ang creative writing, why the hell are you gonna stick with ComSci? Porket pinaggastusan mo, pinaglaanan mo ng oras mo, hindi ka nga masaya eh. So why do you stick there? Right? You have to determine where you are good at and what you are passionate about. And you know what? One of the best things about freelancing is you can actually do both. Hanapin mo lang kung ano ang nag-fit sa'yo. Okay? So that is my answer to you, Miss Jacqueline, and to all of you, ladies and gentlemen. I hope that you enjoyed our episode for today. Yung mga katanungan po ninyo, pasensya na talaga at hindi namin kaya. Thank you very much for being with us, and I hope to see you again next time. Bye-bye. Bye-bye.